Yo, wara ulit sa inyo mga tol, no? So, bali, maghatid tayo ng tatlong item dito sa may Katarungan. So, bali ito yung mga nakuha niya, no? Yan, isang Pro Collab na Excel. Isang light blue na Dickies. Tsaka dark blue na red cap, no, mga tol. Tatlong item yan na kinuha niya. So, bali, imimit natin siya dito sa may Katarungan, no? Bali, babae yata yung kukuha nun. So, samahan nyo ako, no? Let's go! The next day. So yo, what up ulit sa inyo mga tol, no? Welcome back ulit sa ating YouTube channel, no? So medyo natagal tayo ulit gumawa ng vlog. So bali, may unboxing tayo. Dumating na yung mga parcel natin na ito, GNT, tsaka nakuha na rin natin tong LBC. Yun. So unboxing natin yan. Tapos may nakuha rin akong tambay cup. Yun, salamat sa tropa. Bigay sa atin ng mababa. Tapos may nalot rin tayo. Yan, unboxing din natin yan. So, yun. Simulan na natin, oh. Let's get it! Let's get it. Hop off a 16 passenger. Ngayon ko muna dito sa nalot natin kahapon. Sa may isang handaan. Yan, mga tol. System down, SSD, statement T, mga tol, yan. Yan ang sabi niya, oh. Yan yung sabi niya, mga tol. So, kayo na bahala mag-Tagalog, no? So, ano pa? Hindi pa, bacon yung, bagong-bago pa, makapal yung tela niya. May washtag din dito, yung mga tol. So, yun, sunod. Yung, dito naman sa bagong baryo, habang tumitingin ako ng mga ukay nila, may pinasa sa akin yung nagbabantay dun. Ito yun siya, oh. JMC, bagong bago pa, yan. Paisley cargo short, yan, oh. Size 36, made in China, mga tol. Bagong bago pa, legit to mga tol, no? So ilalagay ko dyan yung So yun lang ang PSG natin, kapalit sa Dickies na nabenta. Tapos sunod, sombrero. Ito, binigay ng tropa. Isang Raiders na medyo lang dito. Yun yung issue niya. Tapos yung top button, tsaka yung niya. Ito yung snapback niya dito. Missing a button, ayun, matanggal na pala. So kung may kakilala kayong naggagawa na ito mga tol, i-comment nyo lang. So tanong natin kung magkano para mapalitan to. Yan, legit naman, new era. Sunod itong hilltop. Yan mga tol. Hindi ko alam anong tawag dito sa ganito. So papalitan ko rin yung dito niya ng snapback. So yan mga tol. Sunod yung tambay cup natin. Yan, na-score ko sa tropa. So flex ko na rin, oh. So ayun mga tol, alam nyo naman, tambay ka. Ipirma pa niya. Yun, salamat sa tropa na binigay sa atin ng tropang presyo. Diba? Sarap sa'yo, tol, Bunso. Kay Brad Bunso, tsaka kay Brad Segi. Salamat sa inyo mga tol. Sunod, unboxing na tayo.
Yan, ito yung parcel natin na dumating. Ay, shoutout pala kay ano. Ay, sa Purple Clothing ulit to na nakuha natin. Taga Nueva Ecija. Shoutout sa'yo dito, ate. Salamat. Boxing na natin mga tol. Solid lagi yun. Lagi na plastic yun. Settle sock nga, pang babae. Yan. Yan, size XL, NFL. Pang babae nga mga to. Pang babae siya. Yan. Hashtag yan. Digit naman. Crack prints lang yung dito niya sa taas. So yun. Baka ibenta natin to or ano. Kikip ko na lang. Ang babae kasi. Baka ibenta natin to mga tol. Post ko. So yun lang mga tol, no? So sunod natin to. Unboxing na natin to mga tol. Yung CBC Pure Gold Kabuyaw. So yun, shoutout sa ito dito. Hindi ko mabasa yung apelido niya. So yun, dalawang ka-print to mga tol. Ayan o. Isang Seahawks din. NFL. New Era. Yan mga tol. Tapos isang Obey. Yan. May mga pang terno na tayo sa damit natin. Oh. May mga damit tayong ganito eh. Yan, Obey. So medyo ano lang, ito medyo ano, faded na dito. So bali baka gawin ko rin to ng vlog na i-repeat natin to mga tol. So yun lang, tapos may ano dito sa ano eh. Snap ako na dito. So yun lang. Ito baka post natin to mga tol. Pambabae pala. Wala naman akong chicks eh. Sana all. Sana all. Diba? Yan. So, alam nyo lang kung saan may puposto mga tol sa J-Trip shop natin. Yan, doon natin lalapag to. So, yun lang mga tol, no? Ay, ito pala. Huwag natin ito kumamaya sa GNT. So, yun. Kay Cheb Abichan, yan. Sarap sa'yo. Madam Sir. Taga Davao. Bukidnon, yan. Layo. Atin natin yan sa GNT mamaya. So, yun lang. Nandito na lang ulit. Sa vlog natin. Medyo natanggalan. Pasensya na kayo mga tol, no? So, yun lang. Sana sunod-sunod pa rin yung suporta nyo. Medyo tumataas na rin yung subscriber natin, no? Thank you sa mga sumuporta at sa mga sumuporta pa. Suporta pa dyan mga tol. Sa mga di pa nakasubscribe, subscribe na kayo dyan, no? So yun, hanggang dito lang ulit mga tol, no? God bless and keep safe, no? Peace out. Kaya kay literal laki sa kalye, magaling sa pakisama, itanong mo pa kay pare.